lugar sa buong bansa ang nagdeklara na po ng state of calamity dahil po sa epekto ng El Nino. Ito pong sobrang init, namamatay yung mga tanim namin. Ito yung sinasabi ni tatay, pag ganito, nung bago ang El Nino, pag nabalatan ng palay, maganda ang litaw ng bigas. Pero nung El Nino na, tinamaan na ng tagtuyot, pag itong palay nabalatan na sira na, durog na ang bigas. Ganyan ang itsura ng bigas. Ito yung bigas na hindi na nabebenta ng ating mga magsasaka. Kaya lalong nalulugi. Kaya bago El Nino, ganito pa at medyo malalaki pa, no? Ganito kalaki at medyo may malalaki pa. Tapos, nung tinamaan na nung El Nino, ganito na kapapayat yung mga tubo na naani at natatanim ng ating mga kababayang magsasaka dito. Paano kayo bumabawi ngayon, Nay? Ngayong tapos na El Nino? Hindi siguro kay wala iban kami mga kay ubram na naman sila tatuan kampong ni ang obrahan. Ayon sa Department of Agriculture, umabot sa halos 10 bilyong piso ang halaga ng pinsalang naidulot ng El Nino sa buong Pilipinas. Pero ngayong tapos na ang tagtuyot, unti-unti nang bumabawi ang ating mga kababayan, tulad na lamang ng rice terraces dito sa Negros Oriental. Nandito tayo ngayon sa Canlaon City na tinaguri ang vegetable basket at Highland Garden ng Negros Oriental. Ngunit sa paghagupit ng El Nino, marami sa mga kababayan natin ang naapektuhan ang kanilang pamumuhay, ang kanilang mga pananim. Nung El Nino na wala talaga kayong naani kahit isang tubo. Wala tuyot tubo kahit kuan Kahit palay. diligan ng marami, wala pa rin. Isang tubig sa mga di wala na tubig Wala ring tubig, Nay. wala Kaya hindi rin madiligan. hindi. Nay, gaano katagal nyo na po ito ginagawa? Mga 10 taon namin nagtrabaho aning kuan ba ning Pagtatanim, Nay. pagtatanim ng tubo Tubo. Maliban sa tubo, Nay, ano pa yung inyong tinatanim? ng palay. Nay, paano mo tinatanim ang tubo? Ganyan lang, Nay? Ganyan. Muna Sinusuksok mo lang, Nay. Suksok sa kuan na. Ayun. Pahiga, Nay? Oh. Ayan. Dapat ba malalim ang pagkasuksok, Nay? Dili naman. Malalim, Nay? Lalim. Ang hirap isuksok, Nay. Paano mo nasusuksok ito? Grabe yung iyong lakas, Nay. Hindi ko maisuksok. Totoo pala talaga yung kanta na magtanim ay di biro. No, Nay? Mahirap talaga, Nay. Pero, kailangan. Ayun, no. Hindi mo siya maisuksok, Nay. Pero ikaw nga, Nay. Ikaw sumuksok, Nay. Ayun, no. Ang bilis masuksok ni Nanay. Okay, kailangan talaga ng matinding effort.
Yun, may mga lupa na malalambot. Merong mga lupa na matitigas na kaya mahirap tamnan eh, no? Bago El Nino, ganito pa at medyo malalaki pa, no? Ganito kalaki at medyo may malalaki pa. Tapos, nung tinamaan na nung El Nino, ganito na kapapayat yung mga tubo na naani at natatanim ng ating mga kababayang magsasaka dito. Paano kayo bumabawi ngayon, Nay, ngayong tapos na El Nino? Hindi siguro kay wala man iban kami mga ano tay ubram na namon sila sa kuan kampo man ni amon na ubrahan. Nay, sabi nyo 69 years old na kayo. Oo. Bakit nagtatrabaho pa kayo? Trabaho kay wala man kami ibang pangita. Magkano bang kinikita nyo dito, Nay, sa pagtatanim? Tag 250 maning 250 ra amon nga Andre ba. 250 isang araw, Nay. Paano nyo yung napagkakasya, Nay? Di makasya kay 250 man. Anong ginagawa nyo, Nay, para magkasya yun? Kuan lang. Bakal og mga bugas nga tag pila kilo makakaon og sa isa ka adlaw may kaduwa kaon mga salagon bitaw. Hirap din na eh, no? Hirap kaayo gulang na. Senior na. Ano yung mga sumasakit sa inyo, Nay? Tikod, mga tuhod, tanan, hawak. May maintenance mga kuan para high blood. Sakit. Ay, may mga bato-bato. Hirap. Kwento ni Nanay kanina nung El Nino. Luging-lugi. Kasi kung yung ibang mga magsasaka, meron silang naani, sila Nanay, wala talagang naani. So, kailangan humanap na ibang trabaho na, no? Tapos dito sa pagtatanim, ang kanilang nakukuha sa araw-araw ay 250. Pinagkakasya lamang yun. Minsan daw, kumakain ng kanin. Minsan, wala. Kailangan magtiis. Minsan, 2 beses sa isang araw na lang kayo kumain na, no? So, ngayon na tapos na yung El Nino, nakakabawi naman, pero hindi agad Hindi agad makakabangon. Unti-unti ang pagbangon. Pero malaki pa rin naman yung pasasalamat dahil tapos na rin naman ang tagtuyot at may pag-asa pa rin bandang huli. Ayon sa Department of Agriculture, umabot sa halos 10 bilyong piso ang halaga ng pinsalang naidulot ng El Nino sa buong Pilipinas. Pero ngayong tapos na ang tagtuyot, unti-unti nang bumabawi ang ating mga kababayan, tulad na lamang ng rice terraces dito sa Negros Oriental. Tay, nung etong nakaraan, panahon ng tagtuyot, El Nino, grabe ba yung epekto nito sa atin? Puting, oo. Ang mga tanom, urot ko na matay, mga tubo, mga humay, mga kulang tubig. Oh. Wala ba kayo masyadong naani nun, Tay? Jutay lang ang damo sa mga nanalaya, mga humay. Nung El Nino, kumikita ba kayo ng 250? May bis nga waigid kay way obra. May obra. Mga ilang araw kaya yun sa isang linggo? Magkano lang yung budget nyo sa pagkain? Ang sa nga daan sa isang ilinyo ni sa isa ka semana, may ka obra ka duwa ka adlaw. Ito 500 ba makita mo sa isak semana. Alas 7 kami magsugod, pagka alas 11, urit naman, balik naman alaw na. Pagka hapon, mga alas 4, ano naman, urit na. Kung hindi ka kaubra, hindi man ka... Walang makaon. Oo, hindi makakaon. Tay, ngayon, paano kayo nakabawi? Ngayong tapos na yung El Nino. Daw ngayon nagaway kay may mga urobra na, kay may tubig na matlamnan, mga kaubra-ubra kami.
Pero matagal-tagal pa bago tayo makaani, no, tay? Mga dugay ilang pa. buwan pa yung hintayin natin bago natin maani. Ano ni? 3 ka bulan. Tay, sa inyong pamilya, ilan ba ang anak ninyo, tay? Isa lang ako na anak. Isa lang. Ilang taon na, tay? 5. 5 years. Batang-bata pa, tay. Kaya kailangan talaga kumayod. No. Hirap-hirap man kay dugay kayo ang kuan, dugay ang ulan. Mhm. Eh, ma dako-dako magid ang damage sa ano. Mga ilang buwan yun, tay? Kuan na karon mga 5 na guro bulan. 5 buwan? Oo. Anong kita nyo nun, tay? Pang kuan lang ginagmay lang makakaon lang. Mhm. Dako-dako karon lugi kay kabalo ka nang lawig ang El Nino. Eto, tay, hindi ba to ganito nung El Nino? Puno ni tanan so makabulag ka 1,000. O, Nung nag-El Nino, may na lang may ara tag 30 ka sako. mula sa 1,000 naging 30 Oo, na lang. 30. Ang laki naman nun, tay. Ang laking lugi. Tay, maliban sa pagkalugi nyo nung El Nino, naapektuhan ba yung kalidad nung palay natin? Oh, kung magkuan siya bilog maning bugas, mabilog man ni siya. Mhm. Pero kung El Nino mabroken man eh. Ah, yung iba hindi na natutuluyan maging bigas, tay, Oo. kasi iba parang ano na, parang napisa na. Napisa na. Ito yung sinasabi ni tatay, pag ganito, nung bago ang El Nino, pag nabalatan ng palay, amo na maganda ang litaw ng bigas. Pero Oo, nung El Nino na, tinamaan na ng Oo. tagtuyot, pag etong palay nabalatan na sira na, Kung durog na El Nino, ang bigas. Ang mag El Nino, Mhm. ang iya bigas mo ni Paano, tay? oh. Ayun. Oh. Ganyan ng Ah. itsura ng bigas. Ito yung bigas na hindi na nabebenta ng ating mga Hindi na magsasaka. mabenta. Kaya lalong nalulugi. Kaya dapat pantay-pantay para lahat naaarawan ang palay. Wala pa akong 1 oras dito sa ginagawa nila, tulad ng ginagawa nila tatay, hiningal na ako. Hindi pa ganun ka-tirik yung sikat ng araw. Pero nafe-feel ko na, nararamdaman ko na yung uhaw, ang pagod. Masakit din pala to sa likod. Sila, sabi ni tatay kanina, ginagawa nila to mula alas 7 hanggang alas 4 ng hapon. Ganun katindi ang pagsisikap ng mga magsasaka natin para itong bigas, maipadala sa mga mamimili. Lalo na sa ating mga Pinoy, kanin talaga ang pangunahing pagkain natin. Grabe ang hirap ng mga magsasaka. Lalo na ngayon na kailangan nilang bumawi sa nalugi nung naapektuhan ng El Nino. Mga ilang buwan pa bago maging bigas itong palay. Kung mag-init siya, 3 araw wala na. 3 araw. Oo. Ang laki nung nawala kay Tatay Fortunato.
Kasi from 1,000 sacks nung wala pang El Nino, 30 na lang yung naaani nila. Si Tatay Fortunato, ang nakita ko sa kanya, iniisip niya rin yung iba niyang kasama. Kasi hindi lang ba sa kanya, hindi lang ba sa pangtustos ng pamilya na iniisip niya rin yung hirap na naranasan ng mga nagtatrabaho doon na kasama niya. Lahat ng mga nakausap natin, ang tindi ng epekto sa kanila nung tagtuyot. Imaginin nyo na yung mga magsasaka, yung mga nagtatanim na to, sila yung dahilan kung bakit may kinakain tayo sa araw-araw. Pero kahit sila walang makain. Nay, may konting lingap po para sa inyo. Salamat po. Ito po, Nay. Ito pa po. Salamat sa inyo, Day. Ito, Nay, may bigas dito, Nay. Ayan, oh. Salamat, Nay. Tay? Tay? May lingap lang po para sa inyo. Salamat eh. Tay? Kaya nyo ba, Tay? Mm. Lagay ko na muna sa baba, Tay, ha? Salamat eh kay nakahatag mo sang ano. Makakaon tayo once ni. Ilang araw din yan, Tay. Tay, gaano ba yan makakatulong sa inyo? Dako ng mga buligs ni. Dako na. Dako na. Dako na eh. Malaking tulong na iyan, Tay. Tay, mayroon lang pong lingap para sa inyo. Ito po, Tay. Isa pa. Sana, Tay, makatulong po sa inyo yan. Tulong di hatag nyo. Thank you, Tay. Ingat po kayo lagi, ha? Dagang salamat sa kaigsoon Eduardo Manalo. Kayo'y naalala ng ating namamahala. Maraming salamat po. Ito po, may konting bigas, konting ulam. Ito naman kayo rito. Mabuti naman po. Para sa inyong pamilya. Maraming salamat po. Yan, may konting bigas. Salamat po. Wala konting pang-ulam. Hapon po sa ating kanyang namamahala, kapatid na Eduardo Manalo. Ikuha na lang po. Apo. Ito yung care packages, yung ating Maraming salamat po sa inyo. Tapos ito ay mayroong noodles, may sardina. Maraming salamat po sa iyo, ka Eduardo V. Manalo at sa FYM Foundation. Maraming salamat po sa kapatid po na Eduardo B. Manalo sa tulong sa amin at saka sa FYM Foundation. Maraming pong salamat.
masarap sa pakiramdam na ako yung naging tulay. At ang sarap sa pakiramdam kapag nakita mong ngumiti na sila. Kasi yun yung hindi mo matatawaran na kahit mapicturan yan, kahit mavideohan yan, nasa puso't isip yun eh, nakatatak na siya. Yung ngiti na yun na nakasama ka dun sa ngiti nila. Thank you.